Piksuti, ang tanong panaribuhi, kunang tunang binayubo, ang tanong madali tumubo. Piksuti, ang tanong panaribuhi, kay basi manaringsing, kan magbukad si didampi. Nga maduruto, manarigo, iya tanong nga inataman, kaupay gadla pakinggan. Tungod kay kanya inataman, mga bukad nan murangrang, may biyuos nga natubo sa bukad masaliwan. Piksuti, ang tanong panaribuhi, unang tunang binayubo, ang tanong madali tumubo. Piksuti, ang tanong panaribuhi, kay basi manaringsing, ngan magbukad si idam-i. May daraga nga nagproblema, ang tanong niya na uuga. Ang daraga nagpatudok sa kanya, kung ano ang pagkataman niya. Tungod kayang tao buutan, ang daraga gintutduahan, naglabay ang 5 kabulan, ang daraga tinubuan tiyan. Piksuti, ang tanong panaribuhi, kunang tunang binayubo, ang tanong madali tumubo. Piksuti, ang tanong panaribuhi, kay basi manaringsing, nang magbukad sin idam-i. Piksuti, ang tanong panaribuhi, kunang tunang binayubo, ang tanong madali tumubo. Piksuti, ang tanong panaribuhi, kay basi manaringsing, ngan magbukad sin idam-i. Nga ng problema, ang tanong niya na uuga. Ang daraga nagpatudok sa kanya, kung ano ang pagkataman niya. Tungod kay ang tao buutan, ang daraga gintutduan, naglabay ang 5 kabulan, ang daraga tinubuan tiyan. Piksuti, ang tanong panaribuhi, kunang tunang binayubo, ang tanong madali tumubo. Piksuti, ang tanong panaribuhi, kay basi manaringsing, ngan magbukad sin idam-i. Piksuti, ang tanong panaribuhi, kunang tunang binayubo, ang tanong madali tumubo. Piksuti,